Guys, dumating na yung ating ECU Ecoshop next. Kahapon lang siya dumating. Salpak ko siya ngayon. Kailangan muna natin ng tie-rings para matanggal natin itong cover sa battery 10mm. Ayan. Kasi siya yung umiipit sa ECU natin. Need natin siya tanggalin. Ouch. Tatamaan pang aking paa. Ayan siya guys. Ito na yung ating ECU. Yeah. Yan. Yun. Pipindutin mo muna guys itong gitna para mahugot mo yung stock ECU natin. Yan. And then unbox na natin ito. Yung ECU Fullstand next. Yes. Yan siya guys. Yeah. Yan guys, nabuksan na natin. Ito na yung Ecoshop Fullstand next sa ating Rider 150 Fi. Maliit lang siya compare doon sa ating stock. Napakaliit. Yan. Kaya natin salpak. Yan, palsalpak naman, may guide naman guys. Ayan, pwede kayo magkamali. Yan, push mo lang siya. Then tak. Then wala pa tayong gagawin na iba. Ayan natin siya. Paano pagkalagay ng stock. Ganun lang din. Try natin kung ma-stock na siya kasi nakalagay din dito plug and play, pero need pa din natin siyang i-tune kasi nga naka TV na tayo. Yan, wala pa tayo guys iba na ginawa. Nalpa ko lang yung ECU, then gumana naman siya, pero kailangan natin siyang i-tune. Mamaya i-tune ko gamit yung mobile phone kasi pwede siyang i-tune gamit ang mobile phone. Mamaya tingnan natin, ayusin ko lang pagka-set up, and then lalagyan ko din itong electrical tape kasi baka kalawangin. Pasiguro na lang guys. Yan guys, unang step, kailangan mong mag-download sa Play Store ng Ecoshop ito. Yan, Fullstand next. Da-download naman siya ng free sa Play Store. Open mo lang siya una. Then kailangan natin i-connect yung ating ECU dito sa ating apps. Yan. Open muna natin yung Bluetooth. Back tayo ulit. Yung device. Ayan, Fullstand.
Connect. Ayan siya. Connected na. Setup data. Please IG on more than 30%. Nope. Baliktad natin. Connect natin siya ulit. Ayan. Connected na siya guys. Then pandarin natin siya. Tayo. Okay naman yung ano niya. Hindi man siya naglili. Ito tayo dun sa race mode. Guys, calibrate na natin yung ano, itong Fullstand next ano na siya, plug and play, pero mas maganda i-tune mo siya gamit ang mobile app. Hanapin natin yun. Tulad na sabi ko, unang gagawin nyo, install kayo ng Fullstand next application. Ayan. Then yan, automatic siya nagko-connect na kasi na-connect ko na siya kanina. Ang una natin gagawin is calibration. Yan. Ito yung TPS. Unahin natin yung TPS. And then click get minimum. Then pihitin natin yung throttle. Ayan, 4.2. Yan. Click natin get max. Then ang minimum niya ay 0.59. Ang maximum niya ay 4.02. Then save. And then yung map niya, click din natin settings. Then okay. Kailangan dito pandarin natin ang motor. Naipit yung ating ano, throttle. And then get natin yung yan. Minimum niya ay 0.59 volts. Ang max niya ay 3.84. Okay, next. Okay, huwag nang kalilimutan guys to save. Yan ang nakasit natin sa RPM 13,500. Ito hindi ko nababaguhin yung TPS and then map. Yan, meron na siyang ano, baguhin natin ito. Gawin natin itong 1.5. Ang minimum niya is
1,500. Okay. Ang high natin ay gawin natin 13,500 RPM. Okay. Then load natin siya. Then natin to 1,500. Okay. Yan, ganoon lang guys ang pag-calibration ng ating punta tayo sa home. Tingnan natin yung ano niya. Dito yung, makikita mo din kasi dito yung AFR niya, okay? Ibig sabihin, ano siya, hindi siya lean. Mamaya titingnan natin siya, patatakbuhin ko siya. Yun lang munang ginawa ko, calibration. Hindi mamaya, try natin patakbuhin kung meron siyang problema. Ayan, ito yung race mode nya. Yung eco mode nya. Try natin yung eco mode. Ito yung stock. Okay, punta tayo dun sa eco strip. Change din natin yung eco strip. Calibrate din natin siya. Back natin muna. Nagpalit tayo ng ano, connect natin ulit. Yan, naka eco straight siya. Calibrate natin to tune. Same lang din natin lahat ng sa calibration. Yan, calibration, kunin natin yung TPS nya 0.59. Settings tayo, then get minimum, pull natin yung throttle. Yan, then get max, then save. Ang minimum niya dito, pwede natin yata siyang baguhin. Settings, where's the wait, settings, get the minimum. See, then dito naman sa map, kailangan natin dito pandarin din ang motor.
13,500. I-minus natin siya. Ayan. Bago na. Ayan siya. Load. Mali. Okay. Send pala dapat. 1,500.